Hello, good morning mga madam. For this vlog, nandito tayo ngayon sa The Mansion sa Clark, Pampanga, and this is a 4-star accommodation. So ayan, nandito tayo ngayon sa kanilang outdoor area. Court din pala sila dito. Sir, anong oras pwedeng manghiram ng bike? Anytime. Tapos saan dumadaan dito ba? Ikot doon sa mga bilawang. Ito yung mga bike nila, merong for kids, tapos meron ding for adults. Okay, pasok na tayo sa kanilang lobby or receiving area. So ayan, merong mga tables and chairs. Pwede kang mag-coffee dito actually kasi may nakikita akong kumakain dito nung minsan. Tapos ito na rin yung receiving area nila. Okay, so punta naman tayo sa kabilang side ng hotel. Meron din silang mga rooms dito, and yung mga rooms and villas dito ay mas malapit sa pool area. Meron din silang gym, playroom, and recreational area. Tingnan natin yung parang nila, recreational area. May playground, merong mga slides, may trampoline. Tapos dito din yung may parang pa-bonfire nila. So ayan, maaga pa, mga 6 o'clock pa lang. And yung mga chirping of the birds lang yung naririnig natin dito. Okay, so eto na yun. Sa katapat lang siya ng mismo villa namin. Yung villa namin nasa number 25. So banda lang siya doon. Tapos, ayan, lalakad ka lang ng konti. May screen kayo na makikita kasi meron silang movie night, parang ganon. Pero wala naman kagabi kasi medyo umulan. Trampoline, tapos mga slides, monkey bars, swings. Dito ginagawa yung bonfire. Tapos ito, meron silang track dito kung gusto mong mag-jogging, mag-biking, ganon. Sobrang lawak pala ng lugar. May pa-giant chest pa sila dito. Yan. Tambay-tambay lang. Tapos ito, meron pa silang football field. Yung tawag doon. Hello, good morning mga madam. For this vlog, nandito tayo ngayon sa The Mansion sa Clark, Pampanga, and this is a 4-star accommodation. So ayan, nandito tayo ngayon sa kanilang outdoor area. Meron silang playground, tapos may offer din sila ng mga pa-bonfire, meron din silang pa-movie night. Kaso walang movie night kahapon or bonfire kasi umulan. Or hindi lang in-offer sa amin. By the way, ang binayaran namin dito is 9,100. Para na yon sa 3 adults and 2 kids. Yung age ng kids nasa mga 5 to 6 years old lang mga kasama namin. And kasama na din yung breakfast. Pero hindi siya breakfast buffet ha. Plated yung breakfast niya. Time check ngayon is 6 o'clock. 6:30 actually. Gisingin ko na yung mga kids para makapaglaro-laro na sila dito.
Nilibot-libot ko yung lugar. Actually, kasi weekday ngayon. Weekday kami nung nag-check-in. Kaya, konti yung tao. Mas ma-appreciate mo yung place. Mas ma-enjoy. Pag konti talaga yung tao, ganun talaga, diba? Okay, so akyat tayo sa room natin. Mag-room tour tayo ng mabilis. So, ang kinuha naming room is 1 bedroom suite. Meron na siyang 2 single bed and 1 king bed. Yan yung room. Mga tabi-tabing room sila. Tapos, ito yung view from the room. Diba? Narinig nyo ba yung birds chirping? Pasok tayo sa room. Tayo room 25. Yan. So, pagpasok natin, sorry makalat na ha. May pa-kitchen area sila pero bawal naman magluto. So, yan. May ref. May TV. Ayan, merong dining area na may 3 seats lang. So, ito yung banyo. Pakita ko din. Hello. Okay, then ito yung isang room. Oli Sefi, good morning. Good morning, vlog. Tara. Sige, baba na kayo. Oh, there's a playground, Nana. Yeah. Oh, it says playroom. Ah, it's close pa. 8 o'clock. We're so late. We're so early, you mean? It says, Grand Hall. So this is for events. Ganun. It's ice cream. Let's just get later, okay? Press down. Yan. Okay. Go. Go. Steffi's here ready. Your turn, Steffi. Oh. Steffi, go follow Nana. It's kind of far. Sige, go inside. Go. Morning. Thank you. Okay, dito po. Yes, my dear. What is egg? You don't eat
like pound before. Try it. No. What no?